And we are going to Mount Precipice. So, nung pumunta si Jesus dito sa Nazareth, ni-reject siya ng mga tao dito sa Nazareth. Hometown ni Jesus. At dito rin yung home ni Mary. Yun yung Church of Annunciation. Pupuntahan natin mamaya. So dito siya lumaki. Teenage years, adulthood, childhood. Marami siyang friends dito. And we are going to Mount Precipice. So nung pumunta si Jesus dito sa Nazareth, ni-reject siya ng mga tao dito sa Nazareth. So doon siya dinala sa Mount Precipice. Gusto nilang itapon si Jesus talaga doon. Itulak at until to his death. Pero nalampasan niya yun because of the word of God. Doon siya nag-preach talaga sa taas. So we're going to have our breakfast guys doon din. Sana okay pa yung coffee natin. Iinumin natin yun. So 80% to 90% halos dito sa Nazareth is Christians. So kaya mas maraming tayong mapupuntahan na churches talaga. And dito and for all the visitors from Dubai, meron para tayong from Italy din. Dito sa Israel talaga guys, we need to know the places where we're going kasi hati-hati. There are 3 basic religions here, major religions. Christians, Jewish, at Muslims. So, dapat alam nyo lahat kung saan kayo pupunta kasi may mga restrictions din yung ibang area. So, dito okay tayo dito because maraming Christians din dito talaga. So, parang i-feel nyo guys, ito yung panahon ni Jesus. Marami din na pre-preserve na mga area. Ganun talaga yung ambience, yung way of living nila. Iisipin nyo yung life nila dati.